Hello Beshies! It's me again, Ed Rivera, and welcome back to another video. And for today's video, kung napanood nyo na yung last video ko, which is ginaya ko or ni-recreate ko yung makeup ni Ariana Grande sa new music video nila ni Lady Gaga, which is The Rain on Me. So ngayon, ang gagawin ko naman is yung makeup naman ni Lady Gaga. So wag na natin pahabain itong intro na to, and let's jump to the video. 1, 2, 3. And Beshies, please bear with me if may naririnig kayong ingay sa background natin kasi sa kapitbahay nanonood ng TV, si mama ko nanonood ng movie at yung kapatid ko nagpo-phone. And Beshies, para hindi na humaba itong tutorial na to, nag-prep and prime na ako ng face ko para dediretso na ako sa foundation. And hindi ko na rin sasabihin sa inyo kung ano yung mga brand na gagamitin ko kasi alam nyo naman na kung ano yun. Kasi every time na nag-makeup tutorial ako is yun at yun rin lang naman yung ginagamit ko, di ba? Gandang-ganda talaga ako dito sa sponge na to. Sobrang lambot. Bibili pa ako nito ng isa. Yung purple naman. Since favorite color ko yung purple. So ito, habang nag-tutorial ako, at the same time, nanonood din ako ng tutorial din para naman may pattern ako on how I do my own version ng makeup ni Lady Gaga. And next that I'm going to use is the concealer. Now mga Beshies, magkikilay na ako, and same with Ariana Grande. Ang kilay na gagawin ko is medyo dark din and manipis. O diba, yung kilay ko hindi bagay sa buhok ko. Kanina umaga, dapat sana is gagawin ko na to. Tinamad ako. So ngayon, bumalik na yung energy ko para mag-film ulit. So andito po ako sa harapan nyo. Opo, wala po kayong magagawa. Kasi nga, sinipag na naman ako mag-film. Yes! Dapat sana ngayong gabi magla-live ako. Since nga, sinipag ako mag-film and naisipan ko na gawin ko na yung tutorial ko, which is the Lady Gaga makeup. So, andito na po ako sa harapan nyo ngayon. Yes. And again, pagpasensyahan nyo na kung maingay yung background natin. Kasi yung mga tao dito is hindi pa po tulog. Kayo na po ang mag-adjust po. Ano? Kasi kayo po ang nanonood. Charot. Char lang. So, ngayon, since tapos ko na yung kilay ko, maglalagay na ako ng powder para maset na yung foundation na nilagay natin sa pagmumukha natin, okay? And I'm done setting my foundation. So ngayon, mag-a-apply na ako ng liquid liner. Yes, so ngayon hindi na ako mag-eyeshadow kasi doon sa makeup ni Lady Gaga is more on white yung eyeshadow niya. Yung wing eyeliner niya is very thick. Unlike dun kay Ariana Grande is may space siya para lagyan ng eyeshadow. So, dito kay Lady Gaga is wala siyang space para sa eyeshadow. Alam nyo ba guys, doon sa last video ko, sa ginawa kong makeup tutorial kay Ariana Grande, yung isang mata ko, walang liquid liner yun. Nakalimutan ko. So ngayon, itong liquid liner is idediretso ko siya dito.
So ngayon, Beshies, maglalagay na ako ng wide, very thick na wing eyeliner. As in, exage na wing eyeliner ng Lady Gaga. Yes. Yes, ganyan po kahaba. Ganyan po. Sana makuha natin. Doon sa makeup niya, napansin ko na hanggang dito yung white liner. Okay, since super thick tong wing eyeliner is gagamit din ako ng medyo makapal na brush. Maglalagay na ako ng mascara. And pagkatapos, maglalagay na ako ng false eyelashes. So, doon sa video is napansin ko na medyo brown yung dito sa lower part ng mata niya. So, maglalagay tayo ng brown. So, now mga Beshies, again, tatapusin ko lang tong kabila and I will be right back. And I'm back, Beshies. So, ito na yung final look ng eye makeup ko for today. So, ngayon mga Beshies, magkukontour na ako. Okay, it's time for blush on. Yan, so tapos na mag-blush on. So ngayon mag-highlights na ako. And lastly, mag-lipstick na ako. So, doon sa last video, hindi ko naisip na may ganito pala akong kind of eyeshadow na pwede kong gamitin as lipstick. So, ito yung gagamitin ko for today. So, kailangan ko kasi ng warm tone na lipstick. So, tamang-tama to for this look. So again, Beshies, ipa-finalize ko lang tong look ko and I will be right back.
again, Beshies, ito na yung final look ng makeup ko for today. At kung nagustuhan nyo itong video nito, please like, subscribe, share, and click the notification bell para lagi kayong ma-update sa aking new upload na video. And also, please follow me on my social media account sa Facebook, YouTube, Instagram, and TikTok. Again, Beshies, thank you so much for watching and see you on my next video. Bye!